Guys, ayan, samahan nyo ko guys sa aking video for today is Filipino foods naman tayo guys. Naisipan kong gawa ng pangbaon yung aking junakis tomorrow. Ayan, may 1 kilong ano ko dito guys, yung pakpak. Then maglagay tayo ng soy sauce, toyo, meron tayong oyster sauce, ayan guys, meron din akong garlic, then yung ating black pepper, then yung ating luya guys, medyo malaki-laki lang yung pagkahiwa ko. Then, mix natin siya. Marinate natin siya guys, at least half hour. Malinis guys ang kamay ko ha. Sorry, wala akong gloves. Ilan po tayo naman niluluto mo doon? Ganyan na lulutuin ko bukas yung pauwi kong itlog. Sa kilo na yan. Oh, konti lang. Eh, di na pala nihiwa ni ST. Dalawang na nga daw. Sa ano nga ho, 220 pesos. Cross. Maraming klase. Hindi sila nagpito rito. Hindi ho. Ano ang mga sahog mo? Tama na kang luluto mo. Madami inay. Ang ano dito sa atin, ang panahog dito sa atin eh malayong malayo. Pakpak malalaki. Malayo ang mga sahog natin dito. Oho. Dito rin, may carrots ka, may sili, may patatas. Ano ang labas nito? Mag ano daw nag... Nakalabas na ng pamilis lang. Ha? Nakalabas na. Nakalabas na. Nakalabas na.